So ayun guys, nagbabalik kayo sa YouTube channel ko. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-click ang bell notification para update kayo sa mga latest upload ko. For today's video guys ay may gagawin tayong kabutihan na naman mga kabsat. Ang challenge na to ay who most likely challenge mga kabsat. Ano pang mga hinihintay natin mga kabsat? Simulan natin to in 3, 2, 1. So ayun guys, ako yung gumawa ng question para sa kanilang dalawa. Kaya ilulublob ko sila sa unan. Ang ginamit namin guys ay pulbo. Pulbo guys. So ayun guys, question number 1. Ginagawa mo? Ay, ano ka? Who most likely? Who most likely pinaka mataba? Sa inyong dalawa. Sika! Makita ko, nakasali guys. Ako yung gumawa ng question. Bakit gano'n? Who most likely? Who most likely pinaka mapayat? Ikaw Ang patang-tawa Si Kamang Lublub. Ayaw niya. Oh. Who most likely pinaka mabait? Siya. Nagpa ka mo. Bakit nasing pita ka na nag-uungo? Who most likely pinaka matangkad? Oh, sika! Nakidot. Sunod guys, sino? Ay. Wrong guys. Who most likely pinaka masungit? Hoy. Saktiman ko lang mag-rub-rub. Who most likely pinaka madamot? Walang pinakamadamot sa inyo. Ako lang yung mag-rub-rub sa inyo, kaya ako lang ang may karapatan. Who most likely pinaka masipag? Parehas silang masipag guys. Ginagawa nila yung tungkulin nila dito sa bahay. Question ulit tayo guys. Who knows me? Who most likely mapagbigay? Ni? Who most likely pinaka antukin? Hoy, Ajine. Abisyak! Ikaw daw. Abisyak! Uy, si- Oh, Sika. sika lang nga ruday. Nabisyak man Ang sakit. Question na naman guys. Who most likely pinaka-late matulog? Pinaka-late matulog? Awan. Wala guys. Parehas lang guys. Who knows me? I knows me. Who most likely? Who most likely pinaka maagang gumising? Oh, Ajine. Question na naman guys. Who most likely laging nagtatrabaho sa bahay? Oh, Ate Mane. Bansika! Laging nagtatrabaho. Ice no. Oy, ice snake! Kaya ko na. Oy, ice Who most likely laging nagagalit?
Question, guys. Oh no! Who most likely magaling sumayaw? Ajine. TikTok na TikTok. Who most likely palaging gutom? Sika! Abis yung mga grabe mo. Naman kasi ada pa. Who most likely palaging gumagala? Gawan. Hindi kayo. papanan me. Yawan. Who most likely palaging pumupunta sa birthday? Atane. Ang Question guys. Who most likely sino ang may crush na artista? Atane. Rapid daw. Gawan. Wala. Who most likely sino mas matampuhin? Atane. Who most likely sino mas matamad? Oo nga siya. Wala guys. Ito kami pasiya. Who most likely sino ang burarat sa gamit? Atane. Who most likely sino mas mahirap gisingin sa Patine. umaga? Siko. Ang raro mo. Atoy no ka ko. Last question guys. Who most likely sino mas malakas kumain? Si Kamalon. So ayun guys, dito na nagtatapos yung vlog namin. Ang sa yung mata ko guys, linublob yung maraming pulbos guys, yung maraming pulbos sa mukha ko. To kaya pumasok sa mata ko guys. Siya yung may kasalanan siya. Nasakit yung mata ko guys, kaya hindi na ako naka-outro kanina guys. Sobrang sakit guys, kaya linublob ko yung mata ko sa tubig. So ayun guys, thank you pa rin sa pagpapanood nyo sa mga videos ko guys. So don't forget to subscribe, click the bell notification, like, comment and share para updated kayo sa mga latest upload ko guys. So hanggang dito na lang guys. Spread the good vibes, stay healthy and stay safe. Ingat kayo lagi. Peace. Yo. Ever since the day that you